Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pedro. Taong 1950, Capiz. Sa isang liblib na baryo sa Capiz, kung saan ang anino ng bundok ay tila laging nakamasid sa mga palayan, nakatayo ang isang bahay. Dito naninirahan si Lolo Sergio. Sa tingin ng mga taga-baryo, siya ay isang hamak lamang na matanda na may malamig na kamay sa pagpapatubo ng anumang tanim. Ngunit walang nakakaalam na ang mga kamay na yon ay minsang naging kasangkapan ng kamatayan. Si Lolo Sergio ay isang dating makapangyarihang aswang. Noong kanyang kabataan, siya ang kinakatakutan sa buong lalawigan. Walang awa, uhaw sa dugo, at nagtataglay ng itim na karunungang kayang magpabagsak ng kahit na sino. Subalit isang gabi, matapos ang isang pangyayaring hindi niya malilimutan, nagdesisyon siyang talikuran ang lahat. Ibinaon niya ang kanyang bagsik at piniling mabuhay bilang isang hamak na magsasaka, sinusubukang pagbayaran ang lahat ng kanyang kasalanan sa pamamagitan ng pagbibigay ng buhay sa lupa. Sa gitna ng kanyang pananahimik, natagpuan niya si Pedro, isang batang biktima ng karahasan. Pinatay ng mga magnanakaw ang kanyang mga magulang at sinunog ang kanilang tahanan. Siya lang ang nakaligtas dahil noong mga panahong yon, naroon siya sa kanyang lolo, tumutulong sa mga gawaing bahay. Kalaunan, nang mawala ang lolo at lola niya, naging palaboy siya. Marumi, gutom, walang kamag-anak at walang pag-asa. Nakita ni Lolo Sergio sa mga mata ni Pedro ang sarili niyang kadiliman, ang pag-iisa at ang kawalan ng pag-asa. Kaya sa halip na manipulahin at alipinin, kinuha ni Lolo Sergio ang bata, hindi bilang biktima, kundi bilang isang katiwala. Sa paanan ng bundok, itinuro ni Lolo Sergio kay Pedro ang mga sikretong hindi matatagpuan sa kahit saang aklat. Itinuro niya ang lihim ng gabi at sa kung papaano patabain ang mga pananim ng hindi gumagamit ng anumang kemikal na tuklas ng tao. Ipinakita rin ni Lolo Sergio ang kakayahan nitong makarinig ng mga tinig ng espiritu ng bundok. Naituro rin niya kay Pedro kung papaano mag-alay ng respeto sa mga hindi nakikita upang hindi magambala at masira ang mga pananim nila. Karamihan sa mga sikretong itinuro ng matanda ay sa kung papaano mapagyayabong ang kayamanang kanilang minana sa lupa. Pedro, ang lupang ito ang aking altar ng pagsisisi. Ang bawat butil ng palay na iyong itinatanim ay pambayad sa bawat buhay na aking kinuha noong ako'y naligaw pa. Kaya sa oras na minana mo na ang lupang ito, sana'y gawin mo kung ano ang mga itinuro ko sa iyo. Ito palagi ang naririnig ni Pedro sa matanda hanggang sa dumating ang panahon na unti-unti nang lumalapit ang wakas nito. Ang dating pagkatao ni Lolo Sergio ay unti-unti nang binabawi. Isang gabi, sa ilalim ng maliwanag na buwan, nang maramdaman nito ang nalalapit niyang katapusan, dito na siya nagdesisyong ipagtapat sa kanyang ampo ng katotohanan. Inaasahan niya na matatakot at tatakbo ito, ngunit sa hindi malamang dahilan, nakita niya itong nanatili sa kanyang tabi. Ani ni Pedro sa matanda, "Kayo ang nagligtas sa akin noong ako'y walang-wala na. Hindi ko ho nakikita ang isang aswang sa inyo, kundi ang gabunang nagturo sa akin kung papaano muling mabuhay." Isang hindi kapani-paniwalang kataga mula sa isang batang hindi pa gaanong mulat sa buhay. At dahil sa mga narinig ni Lolo Sergio, kung kaya't napanatag siya. Lumipas ang mga taon at nanatiling matatag ang pagsasama nilang dalawa.
Walang senyales ng karamdaman at panghihina sa matanda na siya namang labis-labis niyang ipinagpasalamat. Sa ilalim ng kalinga ni Lolo Sergio, si Pedro ay naging isang malakas at matalinong binata. Bagaman alam ni Pedro ang lihim ng taong nagtaguyod sa kanya, wala siyang naramdamang takot. Tanging respeto lamang para sa taong piniling magbago. Ngunit ang kapayapaang ito ay pansamantala lamang dahil pagkaraan ng ilang buwan, nagsimula ang dagok na hindi nila inaasahan. Isang gabi, nang ang buwan ay tila kakulay ng dugo at ang mga aso sa baryo ay walang tigil sa pag-alulong, dumating ang mga hindi inanyayahang panauhin. 5 silang lahat, mga uri ng aswang na galing pa sa malayong lugar. Mga gutom at nagnanais na gawing kuta ang paana ng bundok dahil sa napakagandang lokasyon nito sa pagitan ng gubat at mataong baryo. Bandang 10:00 ng gabi nang dumating ang mga ito, kaya malayo pa lang naamoy at naramdaman na ito ni Lolo Sergio. Dali-daling umalis sa kwarto ang matanda, kaagad na lumabas ng bahay para hintayin ang kanyang mga bisita. Maya-maya pa, dumating ang isang lalaking butot balat ang katawan at halos makuba na. Pagsilay niya rito, tahimik niya itong nilapitan hanggang sa magkaharap na silang dalawa. "Tandang Sergio, nabalitaan naming nagpapakumbaba ka na at naging tagapagbungkal na lang ng lupa. Akala mo ba makakapagtago ka sa amoy ng putik at palay? Hayaan mo kaming manirahan sa lugar mo. Pabayaan mo kami sa mga trabaho at sisiguraduhin namin ang iyong kaligtasan. Inaasahan kong sasang-ayon ka sa aming kasunduan. Kayong matagal mo nang tinalikuran ng iyong kapangyarihan." Iniisip nila na dahil nag-iisa na lamang ang matanda at may kasamang hamak na tao, madali na lang nila itong matitinag. Ngunit sa halip na matakot, kaswal na binuksan ni Lolo Sergio ang pinto ng kanyang bakuran. Dahan-dahan siyang lumapit sa nilalang, bit-bit ang kanyang lumang dulos na ginagamit niya pang bungkal ng lupa. Ito ay lupang nagbibigay ng buhay, hindi kamatayan. Pasensya ka na, kaibigan, ngunit ang lupa ko'y walang puwang para sa inyo. Magalit na kayo kung magalit. Kailan may hindi ko kayo hahayaang mamugaran dito. Ngayon, kung ipagpupumilit ninyo, wala akong magagawa kundi labanan kayo. Sa kasagsagan ng kanilang pag-uusap, hindi napansin ni Lolo Sergio na tahimik na palang nagmamasid si Pedro sa isang sulok. Dahil dito, kung kaya't lahat ng mga pangyayari ay nasaksihan niya. Maya-maya pa, sa isang padyak ng matanda, ang mga ugat ng mga malalaking puno ay tila naging mga buhay na latigo. Mabilis nitong ginapos ang 2 sa mga aswang bago pa man sila makakilos at makapagpalit ng anyo. At habang abala ang mga ito sa pagpupumiglas, ang anino ni Lolo Sergio ay humaba at naging kasing tigas ng bakal. Bawat aswang na sumubok lumapit ay tila tinatamaan ng hindi nakikitang pader. At sa isang malakas na sipol, ang hangin ay tila naging matalas, mga talim na gumuguhit sa balat ng mga kalaban. Pag-ihip nito ng malakas, kaagad na naapektuhan ng 3 sa mga nilalang na nasa likod. Nagdulot ito ng malalalim na pinsala sa kanilang mga balat, ngunit hindi ito sapat upang sila'y matinag. Nagpatuloy sila sa pakikipagbuno, ngunit sa bandang huli, wala silang naging panama kay Lolo Sergio. Lahat ng atake nila ay madali lang nitong naiwasan, animoy isa itong nilalang na may malalim na karanasan sa pakikipaglaban. At kahit hindi ito nagpalit ng anyo, hindi nila ito nabigyan ng kahit konting galos sa katawan. Dahil sa pangyayari, kung kaya't unti-unti nang natinag ang mga aswang na minsay punong-puno ng tapang. Subalit ang kanilang pagkasindak at takot ay hindi na sapat para makaligtas sa tiyak na panganib. Sa puntong yon,
Dala ng matinding galit, nagdesisyon si Lolo Sergio na paslangin ang apat. Hindi niya tinuluyan ang isa dahil ang gusto niya, bumalik ito sa pugad nila para ikwento ang mga pinagdaanan nito sa kanyang kamay. Maya-maya pa, dahil sa planong yon, biglang nagkaroon ng itim na buhawi na pansamantalang bumulag sa mga nilalang. At sa isang kisap mata, pagkawala ng buhawi, nakita ng isang aswang si Lolo Sergio na nakatayo sa harapan niya habang hawak-hawak ang apat na ulo ng mga kasamahan nito. Umalis ka na! Umalis ka na hanggat hindi pa nagbabago ang isip ko. Ibalita mo sa mga kauri mo na ang gabunang nakatira rito ay hindi pumapatay para sa gutom, kundi para sa katahimikan. Nang marinig ito ng nilalang, kaagad nitong ibinuka ang kanyang pakpak, sabay lipad papalayo. At sa loob lamang ng ilang segundo, naglaho ito na parang bula. Matapos ang mga pangyayari, inilibing ni Lolo Sergio ang mga labi. Dito na rin lumabas si Pedro para kausapin ng matanda ukol sa mga nakita niya. Hindi siya naglihim dito sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na nararamdaman siya nitong palihim na nagmamasid. Pagdating niya sa kinaroroonan ng matanda, kagad itong ngumiti habang nagwiwika ng, Pasensya ka na, Pedro. Hindi ko balak na ipakita ang mga pangyayaring yun sa'yo. Gayunpaman, nakita mo na ang mga bagay na dapat mong makita. Kalimutan mo na lang para wala kang magiging alalahanin. Matapos ang kanilang pag-uusap, kaagad nilang inilibing ang mga labi. Sa kabilang dako naman, ang sugatang aswang ay nakarating sa isang malalim na kuweba sa isang liblib na bundok na milya-milya ang layo. Doon sa gitna ng mga nakatayong patay na puno, nagtitipon ang mga matatanda. Nang marinig ang balita tungkol sa ginawa ni Sergio, hindi takot ni pagkasindak ang namayani, kundi matinding puot. Lalo na sa isa pang nilalang na katulad ni Sergio, ang matandang si Gardo. Si Gardo ay isa ring gabunan, ngunit kabaliktaran siya ni Sergio. Kung si Sergio ay nagtatanim para sa buhay at pagsisisi, si Gardo ay nagtatanim ng mga nakakalasong halaman at kamandag ng lupa upang palakasin ang kapangyarihan ng kanilang lahi. Nang marinig ni Gardo ang balita ng sugatan nilang kawan, hindi nito maiwasang mapabulyaw. Traitor! Tinalikuran niya ang aming dugo para sa isang hamak na tao at sa pagbubungkal ng palay. At ngayon, pinatay niya ang ating mga kawal. Para kay Gardo, ang ginawa ni Lolo Sergio ay isang malaking insulto sa kanilang uri. Ang paggamit ng kapangyarihan ng gabunan upang protektahan ng mga tao ay itinuturing na pinakamataas na antas ng pagtataksil at walang kaakibat na kapatawaran. Dahil sa pangyayari, palihim na naghanda ang grupo ni Gardo. Una, nagpadala sila ng tagapagmasid sa palayan gamit ang mga insekto para hindi sila gaanong maramdaman. 3 araw nagtagalang nangyaring pagmamanman bago sumapit ang paghahanda ng kawan. Sa kasagsagan ng paghahanda ng mga nilalang, naramdaman ni Sergio ang bigat ng hangin. Alam niyang may mangyayaring hindi inaasahan, kaya naman pinaalalahanan na niya ang batang nasa ilalim ng poder niya. Pedro, ihanda mo ang sako ng abo at mga tinik ng kalamansi. Darating ngayong gabi ang ating mga kalaban. Ang kanilang pinuno na si Gardo ay hindi tulad ng mga naunang aswang. Siya ay isang gabunan din. Marunong siyang magpaamo ng lupa at magaling mandaya. Matapos nitong magwika, dito na itinuro ni Sergio ang mas malalim na depensa. Batid niya na kinakailangan ito ng bata, kaya hindi siya nagdalawang isip. At ang unang itinuro niya rito ay ang pagtatanim ng mga patibong.
Sa pamamagitan ng paggamit ng baging at orasyon, magsisilbi itong buhay na bitag para sa mga aswang. Kalakip ng bitag ang depensa ng kanan. Ito ay sa pamamagitan ng pagkalat sa palaya ng mga kristal na asin na hinaluan ng dugo ng manok. Walang malinaw na epekto ang ganoong pamamaraan, lalo't hindi pa ito ginagamit ni Sergio. Nalaman lang din niya ito sa isang antingerong minsang nagpasuko sa kanya. Sa pagkakataong ito, Pedro, hindi lang lakas ang ating kailangan. Kailangan nating patunayan na ang lupang inaalagaan ng pagmamahal ay mas matibay kesa sa lupang biniyayaan ng puot. Habang nagbabahagi ng mga karunungan si Lolo Sergio, biglang yumanig ang lupa sa paanan ng bundok. Hindi ito lindol, kundi ang bigat ng galit na dumating. Ang buwan ay tuluyang nagtago sa likod ng makakapal at may itim na ulap na tila ayaw masaksihan ang magaganap na lagim. Di kalayuan sa palaya, nakatayo sina Lolo Sergio at Pedro, handa sa anumang paparating. Ilang minuto pa ang lumipas. Mula sa kadiliman ng gubat, lumabas si Gardo. Hindi siya nag-iisa. Sa likod niya ay nag-aabang ang hukbo ng mga aswang, handang sumunggab sa kanyang hudyat. Ngunit sa lahat ng naroon, ang anyo ni Gardo ang pinaka-nakakatakot. Ang kanyang balat ay tila balat ng isang kahoy, magaspang, maitim, at may gumagapang na ugat sa kanyang muka. Ang kanyang mga mata ay kulay berde na tila may lason sa loob. Malayo pa lang, rinig na nila ang atungal ni Gardo. Sergio! Ibinenta mo ang iyong dugo para sa putik. Ngayon, kakainin ka ng sarili mong tanim. Matapos nitong sumigaw, itinaas ni Gardo ang kanyang kamay at sa kumpas nito, ang lupa sa pagitan nila ay nagmistulang bumitak. Mula sa bitak, mabilis na sumibol ang mga baging ng kamandag. Ang mga baging na ito ay kulay ube at itim. May matutulis na tinik na naglalabas ng berdeng usok. Isang lason na napakadelikado sa sino mang makakalanghap nito. Mabilis na gumapang ang mga baging patungo sa bahay nila Sergio, tila mga ahas na nagnanais manakal. Nang masipat naman ito ni Sergio, hindi siya natinag. Bagaman seryoso ang kanyang muka, kalmado siyang lumuhod at idinikit ang kanyang palad sa basang lupa malapit sa gilid ng palayan. Makinig ka o lupang kinalakihan. Ipagtanggol mo ang iyong mga anak. Sa isang iglap, ang mga palay na ginto na inaalagaan niya ay tila nagkaroon ng sariling isip. Ang kanilang mga tangkay ay naging matitigas na tila bakal. Nang magtagpo ang mga baging ng kamandag at mga palay na ginto, isang tunog na nagtatalong bakal ang umalingaw-ngaw. Ang mga palay ay nagsilbing bakod, pilit na hinaharangan ang lason na gawa ng kalabang gabunan. Habang pinagmamasdan nila ito, kagad siyang tinawag ni Lolo Sergio. Pedro! Ang apo! Isaboy mo! Nang marinig ito ni Pedro, kagad niyang kinuha ang sako ng abo na hinaluan ng dinurog na sili at asin. Sa pamamagitan ng isang malakas na ihip ng hangin, ang abo ay dumapo sa mga baging ng kamandag. Dahil dito, kung kaya't narinig nila ang tila pagkapaso at pagsigaw ng mga baging habang ang mga ito ay unti-unting natutunaw at naging itim na likido. Nang masipat ito ni Gardo, lalo itong nagalit. Matatalo mo ako pagdating sa ibang kakayahan, pero hindi mo ako matatalo sa larangan ng gabunan. Pagkasambit nito ng mga kataga, itinukod nito ang kanyang kamay ng malakas sa lupa. Ang lupa ay muling nayanig, ngunit sa pagkakataong ito, isang malaking kumpol ng nagsama-samang ugat ang umahon. At paunti-unti, nagkaroon ito ng kakaibang figura
hanggang sa maging kawangis na ito ni Gardo. Sa isang kumpas ng kamay ng nilalang, pinatay nito ang bahagi ng palayan. Ang bawat hakbang nito ay nag-iiwan ng malalim na marka sa lupa, kalakip ng mga lasong mabilis na kumakalat sa paligid. Nang masipat ito ni Sergio, sa halip na matinag at masindak, maigi nitong pinag-isipan ng kanilang mga hakbang. Batid ng matanda na may nakakalat na patibong papaikot ng palayan na siya namang pinakamabisang depensa laban sa mga ganoong uri ng nilalang. Paglapit ng nilikha ni Gardo, kaagad namang tumakbo si Pedro sa palayang malapit dito. At mula roon, hinukay niya ang isang anting-anting na ibinaon dito ng matanda. Pagkakuha niya rito, kaagad niya itong ibinato hanggang sa hinigop nito ang lahat ng lasong nakakalat sa paligid. Mabilis itong bumalik sa nilalang, dahilan ng biglaan itong pagkamatay. Pagkatapos ng mga pangyayari, nakita nila kung papaano ito gumuho na parabang isang batong marupok. Pagbagsak nito sa lupa, kagad itong nagkapira-piraso, dahilan ng mas lalong pagtaas ng tensyon sa panig ng mga nilalang na sumalakay. Alam ni Lolo Sergio na ito na ang simula ng matinding laban, kaya naman dali-dali na niyang inutusan si Pedro na pumasok sa kanilang tahanan. Nang marinig niya ang sinabi ng matanda, nagmadali naman itong pumasok. Kagad nitong isinarado ang pinto at mula sa maliit na siwang, tahimik itong nagmasid sa mga kaganapan. Ilang segundo pa ang lumipas. Dito na parang ulap na bumaba ang mga nilalang. Nang makita ito ni Sergio, bigla itong umatungal ng napakalakas, kasabay ng dali-dali nitong pagpapalit ng anyo. Sa isang kisap mata, kumawala ang mahabang pakpak ni Lolo Sergio na nagmula sa malaking hiwa nito sa likod. At sa bawat pagpahid nito ng langis na daladala niya, unti-unti nitong binabago ang katauhan niya. Maya-maya pa, namalaya na lamang ni Pedro na malayo na ito sa dati nitong anyo. Ubod na rin yun ng lakas sa puntong kaya na nitong pagsabayin ng 10 aswang na umaatake sa kanya. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nakiisa na rin sa digmaan si Gardo at ang mga mandarigmang aswang na pinagkakatiwalaan nito. Mahigit 50 ang nagtulong-tulong kay Lolo Sergio, dahilan para magtamo siya ng malulubhang pinsala sa katawan. Ngunit kahit makailang beses siyang maundayan ng saksak, nanatili siyang nakatayo at patuloy na nakikipaglaban. Sa dami ng nagtulong-tulong, may mga pagkakataong hindi na nakikita ni Pedro ang taong nag-alaga sa kanya. Aminado rin siya na habang nagmamasid, inakala niya na napaslang na ito ng mga kalaban nila. Kaya naman bilang paghahanda, nakadikit na sa kanyang leeg ang hawak niyang kutsilyo kung sakali mang makita niya itong umuusad papalapit. Subalit sa kasagsagan ng tindi ng paglalaban, may nangyaring hindi inaasahan. Isang malaking ipo-ipo ang bumalot sa paligid na pansamantalang kumuha sa kanyang paningin. Nagtagal ito ng ilang minuto bago ito tuluyang nawala. At pagkatapos nun, nakita ni Pedro si Lolo Sergio na nakatayo habang hawak-hawak sa leeg ang gabong ng si Gardo. Pilit itong nagpupumiglas pero masyado na itong mahina. Nakalaylay na rin ang mga paa nito at ang tanging nagagawa nito ay ang pagtapik sa kanyang braso. Sumusuka na rin ito ng dugo at halos hindi na ito makapagsalita ng diretsyo. Kalaunan, namuti ang mata ng gabunan hanggang sa lumaylay ang dila nito. At pagkatapos nun, tsaka nagdesisyon si Sergio na bitawan ang nilalang. Kaagad din siyang dumistansya habang nagwiwika rito ng, Hindi tayo magkalaban, Gardo. Kung sa tingin mo banta ako sa inyo, nagkakamali ka. Ang nais ko lang ay mabuhay dito ng maayos at wala ng iba. Pwede naman kayong mamugaran malapit sa lupa ko, pero hindi kayo pupwede rito.
Bakit ba napakahirap para sa inyo na respetuhin at tanggapin ang desisyon ko? Kung sana nilawakan niyo ang inyong pag-iisip, hindi sana tayo hahantong sa ganito. Umalis ka na! Mula sa araw na ito, ayoko nang makita ang pagmumukha mo. Nang marinig ito ni Gardo, kagad itong tumayo kahit panayang pagsusuka nito ng dugo. At mula sa lupang kinatatayuan nito, nang hihina itong sumagot kay Sergio. Hindi ito tungkol sa lupa, Sergio. Tungkol ito sa ating pangalan at paninindigan bilang gabunan. Isinusumpa ko sa gabing ito. Pagsisisihan mo ang pagpapalaya mo sa akin. Matapos nitong magsalita, pilit nitong ibinuka ang pakpak nitong halos hindi na mapakinabangan. Bali-bali man, nagawa pa ring makalipad papalayo ng nilalang. At sa pagtahimik ng paligid, napabuntong hininga na lamang si Lolo Sergio habang dahan-dahang umuupo, hawak ang malalim na pinsala sa kanyang tagiliran. Bagaman may dampina ng laway, patuloy pa ring tumutulo ang dugo mula rito. Hindi ito basta-bastang napapagaling ng kanyang salamangka sa kadahilan ng kapwa gabunan ang may gawa nito sa kanya. Kaya naman nang mapansin ito ni Pedro, kagad siyang lumabas, sabay takbo patungo sa kinaroroonan ng matanda. Wala siyang pakialam kung may mga kumpol ng labi ang kanyang tinatapakan dahil ang mas mahalaga para sa kanya, matulungan ito sa abot ng kanyang makakaya. Pagkaraan ng ilang minuto, narating na ni Pedro ang kinaroroonan nito. Walang sabi-sabi, kaagad niya itong binigkisa ng kanyang damit habang pilit na inaalalayan papasok ng kanilang tahanan. At sa kanilang paglalakad, dito niya natanong ang kalagayan nito. Lolo Sergio, kumusta ho kayo? May maitutulong ho ba ako? Habang sinasabi niya ang mga katagang yun, bakas sa kanyang tinig ang matinding pag-aalala. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi, nakita niya ang taong gumabay at umalalay sa kanya na nasa ganoong sitwasyon. Hindi niya halos ito matanggap, ngunit wala siyang magagawa upang ito ay matulungan sa kinakaharap nitong kalagayan. Pagkaraan ng ilang minuto, nagpumilit itong sumagot. Ito ang unang beses na nasaid ko ang aking lakas. Kailangan ko ng mahabang pahinga, Pedro. At habang wala ako, sa iyo ko na muna ipagkakatiwala ang lahat ng ito. Magbantay ka ng maigi. Dahil ilang araw mula ngayon, nararamdaman ko na babalik si Gardo ng mas malakas pa. Nang marinig niya ang sagot nito, hindi siya nakapagsalita. Aminado kasi siya na wala siyang ideya sa kanyang mga gagawin, gayong isa lang naman siyang hamak na simpleng binatilyo. Pero sa halip na magreklamo, pinili na lamang niyang makinig at sumang-ayon. Kalaunan, pagdating nila sa loob ng bahay, pinahiga niya kaagad ang matanda bago ito bigyan ng mga langis na sinasabi nito sa kanya. Lahat yon ininom ni Lolo Sergio bago yun nagpahinga. At pagkatapos, wala nang ibang ginawa si Pedro kundi pagmasdan ng mga labing nakakalat sa labas ng bahay. Mula sa loob nakita niya ang matinding pinsala ng palayan. Labis niya itong ikinagulat. Gayunpaman, wala na siyang magagawa pa. Pagpatak ng hating gabi, dumating ang mga nilalang na may mga 4 na paa. Ang mga itong nanginain sa mga labi hanggang sa wala nang matira. Pagtungtong ng madaling araw, tanging bakas na lamang ng nangyaring digmaan ang kanyang nasilayan sa paligid. Nawala na rin ang kakaibang amoy ng salot at paunti-unti gumaan ang hangin sa kabuoang lupain. Ngunit ang banta ay nanatiling mabigat at kahit mapayapa, hindi niya kailangang ipagsawalang bahala ito. Habang nagpapahinga si Lolo Sergio, itinuon ni Pedro ang kabuuan ng oras niya sa pag-aayos ng mga bitag at sabulag.
Naging bihilante rin siya sa mga taong dumaraan at sa mga kakaibang hayop na kanyang nasisilayan. Dumaan ang mga araw. Wala siyang ibang nakitang presensya ng mga nilalang maliban sa mga tagapagmasid ng mga ito. Marahil kagaya ni Lolo Sergio, nagpapagaling pa rin ang pinuno ng mga gabunan. Wala siyang ideya sa pinsalang natamo nito, pero nasisiguro niya na hindi ito basta-bastang makakabalik sa kanyang mga paa. Kaya naman hanggat mahina pa ang kanilang kalaban, siya na mismo ang gumawa ng paraan. Isang linggo ang lumipas. Handa na ang lahat. Ganun pa rin naman ang nangyari. Wala pa ring senyales na magigising ang matanda. Ngunit sa kabila nito, hindi siya nawala ng pag-asa. Naniniwala siya na babalik at babalik si Lolo Sergio dahil nangako ito sa kanya. At sa pagsapit ng pang-8 araw, nangyari na nga ang bagay na kanyang inaasahan. Nagising si Lolo Sergio, ngunit napakahina pa rin ito. Subalit sa kabila ng ganoong estado, naging panatag at nagpasalamat siya. Ngayong kasing gising na ang matanda, mas malaki na ang tsansa na makaligtas sila sa mga posibleng pag-atake. Ang kaso lang lumipas na lamang ang 1 buwan. Hindi na nagparamdam pa ang mga nilalang. Kalaunan, nalaman na lamang nila na bumagsak na ang angka ni Gardo. Ang kuweba kung saan sila nagtatago ay tuluyan ng inabandona ayon sa mga antingerong nakasagap ng balita. At ang tanging nakita lang ng mga saksi sa lugar na yon ay ang mga lumang gamit na iniwan ng mga nilalang. May mga natira ring labi ng mga aswang sa lugar, kabilang ang labi ng isang matanda na pinaghihinalaan nilang gabunan. Nang marinig ni Lolo Sergio ang tungkol dito, kaagad silang lumuwas. Nabalitaan nila na hindi pa naililibing ang labi, kaya may pagkakataon pa na makumpirma nila ang balita. At nang makarating sila sa lugar, hindi nga nagkamali ang mga taong nagkwento sa kanila ukol dito. Labi nga ni Gardo ang kanilang nadatnan, kung saan nasa proseso na ito ng pagkabulok. Napansin din nila na nawala na ang mga mata nito at puso at iba pang mahalagang laman loob. Wala silang ideya kung ba't ito nangyari, ngunit malakas ang kutob ng matanda na posibleng pinagnakawan nito habang ito ay nasa bingit ng kamatayan. Marahil ang mga nilalang na nagbantay sa kanya noon ay ayaw masayang ang tanga nitong bertud. Kaya naman kahit walang pahintulot, sapilitan nila itong kinuha na siyang naging daan ng mabilis at hindi inaasahan itong kamatayan. Matapos nila itong makita, tahimik silang umalis. Hindi na nila inalamang tungkol sa natitirang miyembro ng angkan. Gawa ng kumbinsido ang matanda na nagpakalayo-layo na ang mga ito. Hindi na rin ito dapat pagtuunan ng kanilang enerhiya, lalo pat marami pa silang gagawing trabaho. Sa paglipas ng mga araw, ang katahimikan sa kanilang lugar ay nanumbalik. At mula roon, bagaman hindi naging maganda ang nangyari, pinilit nilang tumayo sa kanilang mga sariling paa. Kalaunan, nang maibalik na nila ang lahat sa dati, kusa na ring nanumbalik ang kanilang mga sigla. At sa pagtanda ni Pedro, personal niyang nasaksihan ang buhay at gawain ni Lolo Sergio, ang matandang gabunan ng Capiz.